Good afternoon guys, andito tayo sa ating Pipino Farm At uh, ngayong araw na to ay nagsimula na akong mag-pruning uh, uh, Dito sa pinakababa niyang sanga So dito sa pinakailalim talaga yung una niyang sanga So papakita ko sa inyo at share ko sa inyo Kung uh, anong ginagawa natin sa mga uh, nagsisulputa ng mga sanga dyan <laughs> yung, yung una niyang sanga So papakita ko sa inyo kung alin yung uh, palakihin ng sanga ko at alin yung uh, puputuloy natin. So at the same time ay tinatanggal natin yung uh, clip ng ating uh, uh grafting na grafted na pipino. So meron po siyang clip kasi uh, iniipit niya yung uh, dalawang uh, stem kaya dumidikit siya. ay uh, ba 'yun yung nagdugtong ng ating pipino at saka yung kanyang kaniyang uh, grafting na roots yung kalabasa. So ayan at uh medyo dili tayo sa ating pag uh, pruning na, uh, ng ating sanga kasi uh, sinadya kong idili yun ng uh, konting uh, mga, siguro mga tatlong araw kasi uh, baka po uh, dito uh, sa, loob, sa, uh, sa loob kasi tayo ng greenhouse uh, mayroon pong sina na uh, magkasunugan, masunugan tayo ng telbus kaya dinidilay ko yung kanyang pag pruning uh, para sa ganon ay uh, pwede tayong magkapili kung alin yung kung sakali man na uh, masunog yung kanyang talbos pwede tayong pumili kung alin yung sanga na iiwan natin at alin yung sanga yung uh, palakihin natin kapalit ng kanyang nasunog na talbos so ayan at uh, video uh, bukas mayroon ding bagyo kaya uh, siguro sa uh, ating talungan at sa ating sili ay uh, hindi ko na alam kung anong gawin yun kasi <laughs> andito tayo sa Uh, inuna kasi natin yung pipino eh kasi talagang uh, pag ganitong pagkakataon kasi yung pipino natin ay uh, talagang uh, alaga yung uh, kanyang timingan at alagaan uh, uh, talagang priority natin ito kaya kung uh, madili lang tayo ng uh, bagya yung uh, pinaka uh, dili na talaga so delikado kasi yun sa growth ng ating pipino at uh, pagka uh, wala tayo masyadong oras na ilalaan dito uh, dyan ay tendency diyan ay baka magka uh, stress at masunog yung ating pipino. So yan at ipapakita uh, ko na sa inyo kung anong gawin natin doon dito sa ating uh, uh, pagpuproning. So first pruning po natin ito at ipapakita uh, ko na sa inyo. So ayan guys, ito yung steam natin halimbawa. Ay kikita uh, natin dyan, mayroon na siyang sanga ito. So, uh, magsimula dito tayo sa uh, pinakababa niya. So, ito po yung kanyang uh, clip na uh, tatanggalin muna natin itong dahon. Ito yung clip niya na nagdugtong dito sa ating uh, crafted. So, ito po yung uh, dahon ng kalabasa. Ito, po, ito lang po natira kasi pinutul na yung talbos niya. Ayan, so tatanggalin na natin. So, dito po mayroon po siyang sanga dyan. Ayan, dito. Ito yung unang dahon ng ating pipino guys. At uh, ito po yung pangalawa niyang dahon na sa likod ayan. Ayan dito. Ayan ito po yung pangalawang dahon niya. Ito yung pangatlo. Yan mayroon po siyang uh, ito yung pangatlo, ito yung mayroon po siyang sanga diyan at yung pang-apat ay maliit pa, yung kanyang sanga. So mayroon din mayroon ding lumabas na panglima. Ayan medyo malaki siya. Ayan. Kamera natin. <laughs> Talagang hirap mahirapan 'tong cameraman. <laughs> Yan. So gagawin natin dito ay uh, unang-una Uh, kasi hindi pa lumalabas yung uh, sanga dito sa pinakaunang ano niya na uh, minsan kasi hindi lumabas minsan lumabas rin uh, kasi uh, napaka napakainit ng climate guys kaya uh, ayan medyo nagka uh, hindi nagkatugma yung kanyang uh, paglabasa ng kanyang sanga so ayan at ang gagawin na lang natin na yun ay una nating pruning to kasi uh, Uh, delay po tayo ng dalawang uh, araw, ito ganito na po kalaki yung ganyan sanga, yan yung pinakamalaking sanga niya so bali ito guys ay oversized na po ito kung uh, meron kayo pipinuhan dyan halimbawa sa atin sa Pilipinas ay hindi naman masyadong mainit doon sa labas or sa field na pinagtaniman nyo ay mas mainam kung ganito pa siya kaliit, uh, puputuloy nyo na kasi uh, pag ganito na kalaki ay marami na siyang kinain na uh. Uh, supplement dyan, yung nutrients so medyo delay lang konti eto, sinadya ko so, itong i-delay ide kasi pag nasunog itong uh, talbos na to ay puputulin ko dito, ayan, so ito po yung palakihin ko at yung kabila naman ay doon sa kabila, so ayan at uh, yung uh, palakihin kong sanga doon sa kabila, kasi uh, dalawang steam yung palakihin ko dito kasi ito yung main steam at saka isang sanga na steam so pipili ako dito yung pinakamalaki So dito sa yung pinakamalaki dito sa pang uh, apat o pang lima na uh, sa uh, leaf nya, uh, yung kanyang dahon, yung leaf niya So yung uh, pang apat, pababa ay puputulin natin. Ito medyo malaki ito pero uh, nasa pang tatlo kasi siyang dahon kasi uh, pag lumaki ito guys na ito yung palaki natin yung kanyang bunga kasi may ilalabas ng bunga dito eh ay uh, magdidikit ito sa ating plastic mulch at ma-reject rin po siya. Kung halimbawa wala ko yung plastic mulch, ay uh, yung bunga niya ay sumayad na dito sa ating soil at uh, magka-reject na siya. So useless din, kaya puputulin natin ito at at the same time ay uh, ito po yung tinatawag nating pruning para hindi magka-crowded itong uh, nasa uh, area na ito na pinakababa at magkalabas-masok yung hangin dito at... Uh, Uh, pag nasa field kasi kayo guys ay itong uh, sanga na to ay uh, dito po tatalsik yung mga uh, yung mga soil natin pag umuulan dito tatalsik at dito namumuo yung punggos kaya po nagkapunggos infeksyon yung inyong uh, pipino dahil ito ay nasa uh, malapit sa lupa soil so dito nagka plastic mulch tayo at kahit na nasa lab to ng greenhouse walang ano rito walang ulan ay pinapruning pa rin natin ito kasi uh, <coughs> dito guys at uh, dito po mag uh, kasi nasa loob tayo ng greenhouse ay uh, ano dito yung kanyang evaporation ng kanyang uh, water evaporation ay namumuo dito sa loob ng greenhouse at magka moisture siya kaya um, may posibilidad rin na magka infection sa uh, mga fungus so tinatanggal natin yan para magkalabas masok yung uh, hindi lamang yung hangin Pati yung kanyang uh, sunlight. So, ayan. At uh, tatanggalin natin ito. So, bibilang tayo. Dito unang dahon. Una. Pangalawa. Pangatlo. At yung pangapat, ay eh, tatanggalin ko na rin. Kasi mayroong uh, panglima ditong sumulpot na medyo malaki. At may posibilidad siya guys na lumaki ito. Kaya, dito po, ay dito tayo magsimula nang palaki natin itong sanga na to Yung pinakaunang uh, malaking sanga niya tapos yung pang uh, susunod na sanga ito ay uh, ito po yung pruning na naman natin uh, kalaunan so yan po ang ipoproning uh, ng aking uh, pipino sa ngayon kasi maliit pa yung ating pipino ay hindi pa natin masyado magkita yung kanyang uh, uh, kung ano yung uh, kanyang sitwasyon ng kanyang sanga ito uh, kasi ito guys pag sobrang init talaga ay may posibilidad na ito ay uh, hindi siya lumaki kumaga payat pandak ayan so ganyan lang po ang ating uh, galawan so yan lang po at uh, siguro ay ganyan lang uh, ating uh, papagita sa inyo muna yung pinagkababa niya at uh, siguro uh, sa susunod na araw ay uh, papagita ko sa inyo kung ano yung resulta nito kasi yung panglima lima nating uh, sanga guys ay uh, medyo malayo na ito sa ating uh, suwel at uh, gagawa rin ako ng line dito pang uh, pag inkaso yung pag uh, yung lumabas yung kanyang maraming bunga dito ko na lang siya isasabit dito sa line na to so mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano anong gagawin natin kung malaki na itong uh, sanga nito so sa ngayon ito lang muna yung masishare ko sa inyo kung paano natin na uh, pinupruning, magsimula tayo magpruning so ito yung clip guys ay tatanggalin natin yon. tapos makikita nyo dyan mayroon siyang konting uh, ayan yung uh, extra steam niya. So tatanggalin natin 'yan kasi uh, mayroon siyang tutubong, mayroon tutubong ugat diyan. So ganyan lang po ang processing ng ating uh, pag uh, pruning. So dito rin sa kabila, garoon din gawin natin. Ayan. So meron tayong uh, ito kalabasa kasi ito tatanggalin na natin 'to. Ayan at uh, ito ito yung sa pipino so ito po yung clip natin dito po siya nagdurugtong at ito yung unang dahon niya pangalawang dahon Sa so, pangatlong dahon ay mayroon siyang sanga dyan so hindi na po kailangan ito kasi nasa apat or panglima po ang ating uh, palakihin so ayan pang apat uh, mayroon siyang malaking uh, sanga dyan pero pang lima wala siyang sanga ito maliit lang may posibilidad po siyang hindi lumaki kaya yung pang-apat lang muna natin. So titingnan natin yung pang-lima pag uh, hindi talaga siya lumaki. So ito yung pala natin yung pang-apat. So ganyan lang guys at uh, uh, sana may kayo sa ating pagproning uh, ngayon at uh, sa susunod ay uh, papagitan ko sa inyo kung paano tayo magpo dito. So ayan lang muna. Uh, see you on the next one.